Magkano ang presyo ng bakoko? Ayan, ang presyo po ng mga bakoko po dito ay 280. Ayan po. So 100 pesos na kada takal at ang ating mga talaba na latag po dito sa Malabon Fish Market. Magkano per kilo ngayon na magandang hipon? Mahal na siya. Iyon? Wala tayong magagawa, mahal ko na. Magkano per kilo ngayon ng hipon? Ah, Kano kilo ngayon? 150 lang yan. Hindi nga. Oo. Kaya pumunta na kayo, lahat ng mga manunood dyan, pumunta na kayo. Ayun, punta na May kayo sa... 150 na rito, libre ano. Dito man... Secret. Tapos ako pa yung pre-taste nyo. May pre-taste pa. Dito sa malaki magkano? Ah, sa akin o sa ipon? Sa hipon? Yan. Ano lang yan, 180. Ayo, sa paninda ni Kuya Ricky. So sold out. Walang mga latag na bangus, no? So, tilapiyang Pampanga. Pampanga, 140 kilo. Yan yung ano dito, 140 na per kilo po ng mga tilapiyang Pampanga na mga buhay. Ay kuya, plastic. Ito, kanina to. Kilo niya magkano? Plastic. 200 pesos din po no, sa mga sa 200 pesos na kilo. Okay na to. Mga presyuhan ay napakaganda. Talaga nga naman may sari-saring isda na inyong mabibili sa 100 pesos na per kilo. So bagsak presyo. At ang ating kabayas ay 200 pesos na kilo. Sa mga tawilis ay 80 pesos na kilo, no? 120 sa mga kilo na mga bangus. Pandaing. Ayan. Magkano kilo? 160 sa krindori natin, sa laman, 120 sa ulo. 120 sa ulo, 160 po sa mga laman ng cream dory. Ganda, oh. Quality. Malakapa, sapsap, alakaak. Magkano presyo? 180 sa mga alakaak. Sapsap. Halos lahat pare-parehas. So yung mga isda po dito, no, na latagan po dito ng malakapa, sapsap, alakaak. So yan po ay presyo 180 na per kilo. Ganda. Ayan, no. 180 sa mga per kilo. Ito po yung pompano na itim. Ito po yun. Yan po yung mga local na pompano na nahuhuli po sa atin. Bukod po yung pompano gold, no, na binibenta po rito sa halagang 330 na mga per kilo. Shoutout Boss Ed Pompak. 120 sa mga laman, 100 pesos sa mga tumpok, at ito pa ang kanilang mga ibebenta. Lalaki po ng mga bigit po natin na tinatawag po nilang maya-maya. Boss, magkano per kilo mo ngayon ng tilapiyang Batangas? 110, Boss Lando. 110 ang per kilo po ng tilapiyang Batangas po dito, no? Magaganda po yung mga latagan ng tilapia. So shoutout sa iyo, nakaisa ka na naman sa kanya. Shout out. Talaga nga naman, napakagaling mo talaga mga umacting. Wala eh. Hindi pinaporman, di malaman kung ano gagawin ni Boy Bangus sa'yo. Mahinang klase nila. Mahinang klase nila lang ngayon si Boy Bangus at hindi pa siya nakakapagsalita sa atin at hindi siya makapag-react sa nangyari. Oo, tama. So, hindi ko rin siya ma-interview dahil nagmamadali rin tayo. Kaya nga, nang hinawakan ko, pawis na pawis, amoy gilik. Alright, so yun na nga po. Magandang umaga po sa ating lahat. At tayo po ay mag-update po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So alamin natin yung kanilang latag, no, na kanilang mga ibinebenta sa mga mamimili. So ganito po yung mga sitwasyon ngayong araw po ng Sabado. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Good morning po, shout out.
Bentahan dito ni Bito. Bito ba, bakoko ang paninda mo? Magkano ang presyo ng bakoko? Ayan, ang presyo po ng mga bakoko po dito ay 280. So, alimasag, 100 pesos na kilo. Shoutout sa'yo, Pogi. Pasukan na sa Lunes, Pogi. Pasukan na. Hello. So, mag-aalam-alam tayo ng kanilang mga latag na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. At talagang marami sa ating mga mamimili ang dumayo po dito. So, tingnan natin yung kanilang mga inilalatag, no? Kasi hindi pa tayo nakapagbaybay dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. So, puntahan na natin at update natin yung iba pang latag na ating mapipili o mabibili sa bayan po ng Malabon. So, eto nga, at ang mga bakoko dito ay 280 na kilo. So, yung mga tahong po dito na ating pong nakikita, no? Yan po ay 100 pesos na kada tabo. So, maganda pa rin po yung mga laman ng ating mga tahong. Ayan po. So, 100 pesos na kada takal at ang ating mga talaba na latag po dito sa Malabon Fish Market. So, yan po, no? So, ang balita natin, wala gaanong mga isda na mga nahango. Dahil gawa nga na tumaas ang mga presyohan. So, tingnan natin yung kanilang mga latag, no? Good morning po. Nay, salamat po. Dito na tayo sa mga latag ng hipon na ating pong tatanungin kung magkano yung price update po nila, no? Magkano per kilo ngayon na magandang hipon? Mahal na siya. Yun? Wala tayong magagawa, mahal ko na. Magkano per kilo ngayon ng hipon? Ah, Kano kilo ngayon? 150 lang yan. Hindi nga. Oo. Kaya pumunta na kayo, lahat ng mga manunood dyan, pumunta na kayo. Ayun, punta na May kayo sa... 150 na rito, libre ano. dito man. Secret. Tapos ako pa yung pre-taste nyo. May pre-taste pa. Dito sa malaki magkano? Ah, sa akin o sa ipon? Sa hipon. Yan. Ano lang yan, 180. Nagawa naman siyang pre-taste. Masarap ako. Ayun, per kilo na. Kapal ng mukha. Pre-taste. Oy! Naka-live tayo. Siya din naman yung ulit na daw. Tingnan mo nga kung may mag-reply, wala. Dito tayo sa paninda ni Kuya Ricky. So, sold out. Walang mga latag na bangus, no? So, tilapiyang Pampanga. Pampanga, 140 kilo. Yan yung ano dito. 140 na per kilo po ng mga tilapiyang Pampanga na mga buhay. At yung mga per kilo po ng salmon. Ayun, 180 pa rin po yung mga per kilo po dito ng mga salmon head, no? Kuya Ricky, salamat po ha. Thank you. So, yung po yung mga update na ating na-update po dito sa Malabon Fish Market, yung mga presyuhan at mga latag po nila dito, no? So, nakikita po natin yung mga magaganda pong latag ngayon dito. So, yung mga hasa-hasa po natin dito, ito po yung presyo. Iyan po ay 200 pesos, no, na kilo ng hasa-hasa o kabayas kung tawagin sa Cavite. Ang ganda ng hasa-hasa. Ay kuya, plastic. Ito, kanina to. Kilo niya magkano? Plastic. 200 pesos din po, no, sa mga hasa-hasa. 200 pesos na kilo. Okay na to. Alright, so yun po yung update natin sa mga presyohan nila, no, ng latag. Good morning po. Papasok yan, Tim. So may papasok po na sasakyan.
So, ganito po yung sitwasyon, no? At sistema po ngayon dito sa Malabon Fish Market at ganyan po kadami ang dumayo dahil sa mga latagan po ngayon. So, marami na tayong nakikitang mga latagan po dito na para may update o sa mga ating mga manonood na masugid na viewers, no? So, marami talaga ang ating mga nakikitang latagan dito. Ito po yung mga latag nila na mga nakabanyera pa. So, ayan po yung mga kabayas na latag na nakabanyera pa. At ito po yung latagan po nila. So, mga presyuhan ay napakaganda. Talaga nga naman may sari-saring isda na inyong mabibili. So, 100 pesos na per kilo. So, bagsak presyo. At ang ating kabayas ay 200 pesos na kilo. Sa mga tawilis ay 80 pesos na kilo, no? So, mababa po yung mga presyuhan na ating pong naia-update dito po sa Malabon Fish Market. So, mura, no, na ating nakita. Mga per kilo po ng ating mga ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga mamimili, no, dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talaga nga naman ay napakamura po ngayon ng bilihin. Hindi po kagaya kahapon na nakita po natin yung mga presyuhan, no? At kakaunti ang kanilang mga latag na ibinebenta. So, maaga sila mga nakaubos ng kanilang mga paninda. Ganito din po yung presyo, no? Dito naman po ay 240, oh. Malalaki na po mga sasa at napakasariwa po na inyong mabibili. So, hipon na naka-styro. Per kilo po ng mga tilapia Batangas na mabibili. Yan po yung presyo, 110 at 120. At 300 pesos sa mga kilo naman po ng hipon. So, ganito po yung mga latag nila ng hipon. Oh, good morning, shout out. Nandoon na naman nakatambay. Alam mo na. Ayan, 60 pesos na kilo. 330, no, na mga per kilo na mga magagandang hipon at sariwa po ninyo mabibili. Hindi kagaya kahapon na ang mga hipon ay wala gaanon latag. So ngayon, marami na po ang mga latagan po ng hipon sa Malabon Fish Market. So maganda at sariwang mga hipon. 120 sa mga kilo na mga bangus. Pandaing. At yung mga cream dory natin, napakaganda. Ayan. Magkano kilo? 160 sa crindori natin, sa laman, 120 sa ulo. 120 sa ulo, 160 po sa mga laman ng cream dory. Ganda, oh. Quality. Wala ka naman latag na yellow pintuna at gulyasan. Mataas ang presyo. Binauso yung 180. Wala na bang ganon? Wala na. 160 po unang pala. Ayun lang. Ayan, mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. Ganyan po sila pagkaguluhan po ngayon dito. Ayun, shout out. Magandang umaga. Sabi ko nasa Mindoro, mag-iingat ka dyan. Umuwi na ba? Umuwi? Ayun, kaya pala. Solo winner tayo ngayon. Solo winner. Signal tayo ngayon, signal. Shout out. Ayun, shout out sa'yo. Kita kay Ate Pat, ang kanya mga latagan ng mga magagandang bangus, oh. Ate Pat, per piraso ba ito? Yan, yung mga per kilo po dito ng mga tilapia ang Pampanga ay 100 pesos. Dito naman po yung mga lataga, no? Malakapa, sapsap, alakaak. Magkano presyo? 180 sa mga alakaak. Sapsap, halos lahat pare-parehas. So yung mga isda po dito, no, na latagan po dito ng malakapa, sapsap, alakaak. So yan po ay presyo 180 na per kilo. Ganda. Ayan, no.
180 sa mga per kilo. Ito po yung pompano na itim. Ito po yun. Yan po yung mga local na pompano na nahuhuli po sa atin. Bukod po yung pompano gold, no, na binibenta po rito sa halagang 330 na mga per kilo. So ganyan po ang mga latagan. At dito po tayo sa kabila, ang mga latagan ng big head. Magkano kilo, bossing? 80 sa ulo, 100 sa laman. 100 po sa laman, 80 sa ulo sa mga per kilo. Napanood ko yung video ah. May bumagsak daw, sino yun? Ay, napalaban yun. Ayun nga, siya nga yung nakita ko, bagsak. Taga ano yun, dayo walaban. Nadayo lang. Nagaya. Fiesta ba sa inyo kapon? Kaya pala eh. Lasing nagaya eh. Eh, di mauubra. Siya patuloy ng ano, 100. Sabi ko na nga ba, siya yung bumanat eh. Yeah, thank you, thank you. Ay, pupuntahan natin. Ito po yung mga salinyasi, 50 pesos na tumpukan at 100 pesos na kilo, 70 pesos na kilo, yan po. Oh. Masarap na ipaksiw. So may tatanungin tayo, ma-interview natin to. So interviewin natin siya sa pangyayari na naganap. Bossing, napakagaling mo. Nung pinanood ko, talaga bumagsak. Ginamitan ng mahiwagang katawan. Dinaan sa laki. Pinanonood ko, tinitingnan ko kung sino talaga eh. Ikaw pala yun. Isak no. Dayo lang yun. Kabilang baryo. Katuwaan lang. Palaro ko nga yun eh. Saan napunta eh. Ikaw pa yung napagbigyan ng 2 gloves. Ako magpapalaro, tapos sa akin napunta. Grabe naman talaga nga naman, no. Bawal tayo. Pero nagulat talaga ako. Pinanonood ko kagabi. Kilala ko to ba? Hindi, ang taas kasi ng video cam. Kaya akala mo yung tao maliit lang, akala mo bata yung nag-ano. Pero nung nakita ko, nung tinutok pababa, ayun, nakita ko nga, siya nga yung nagpabagsak. Ang lupit mo, dinaan mo sa laki ng katawan. Magkano yung balik sa galunggong? Ha? Kilo? Eh, hindi maliliit kaya. Nagbutos na dito yung walang gusto niya. Ano ba yan? Pupunta ka dito sa Mike? Magkano kilo ngayon yan? 150, boss lang. 150 sa mga per kilo. Oo. Shoutout sa mga natin yan. Ayun, shout out. Nabudol ako kapon. Nabudol ka pa? Palaro ko, wala palaban. Ikaw yung nagpapalaro, ikaw pa yung nilaban. Ang magandang katuwaan talaga yun. Nabudol ako ng mga nasa likod. Thank you, salamat. Nabudol ka. Yeah, mga pusit, kalawang na ating pong nakikita. 150 sa mga tumpukan, no? Pusit, kalawang. Sa presyuhan po ay 200 pesos. Yan po, mga pusit, kalawang. Dito ay mga big head na ating pong nakikita. 120, shoutout, Boss Ed Pompak. 120 sa mga laman, 100 pesos sa mga tumpok. At ito pa ang kanilang mga ibebenta. Lalaki po ng mga big head po natin na tinatawag po nilang maya-maya. Wala ka ibang latag, Boss Ed. Sabi na, meron sila dyan. Espada. Ay, espada nga. Boss Ed, thank you ha. Alright, so dito espada na pampirito. Magkano gulyasan, boss? 100 ng kilo, hindi yun. 100 ng per kilo. Eh, dito tumpukan na. Ayun, mga tumpukan po ng mga espada pa, ang pirito, no? Mga bossing, salamat! Alright, so ayun po yung mga update natin sa kanilang latag. Medyo kaunti pa ang mga isda na ating nabaybay dito sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman, pero marami sa ating mga mamimili ang dumayo dito sa Malabon Fish Market. So ang lugar po dito ay lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Paki-waste na lang po. At ito po yung kahabaan. At ito po yung FC Villa na patungo po sa City Hall po ng Malabon. So yan po, no? FC Villa Street, Malabon City. At ito po yung 39 Estrella Street,
Malabon, Metro Manila. Yung kahabaan po na patungo po ng Nabotas proper. Magkano kilo ng bangus? 190 sa per kilo ng mga bangus dagupan. 110. 120 sa mga may labilab na tilapia Batangas, no? So, yun po yung mga per kilo. Salamat, bossing. So, dito tayo. 110 na per kilo naman po ng tilapia Batangas ni Agustin Miraflores. Shout out sa iyo. Dito sa malaki, magkano? 120. Balita ko, lagi ka raw nakakaubos ng latagan ng tilapia Batangas. Sabi sa akin ni Brian Flores, ang ating kaibigan na lagi may birthday. So, shout out sa iyo, Brian Flores. So, nakatalikod ngayon si Agustin. Ayaw niyang humarap. Mukhang may hangover. May tama pa. Kapag maaga nakaubos ng kanyang paninda, ay sigurado may isang bote kang gin. Salamat, Agustin, ha. Thank you. Ito yung mga latag naman ni Brian Flores na magagandang hipon at malalaki. Magkano? 340 na per kilo ng mga hipon ni Brian Flores dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo, Tiyo. Kay Kagawad Eric Galiano. So, shout Sa out. mga AMRF namin dyan. Shout out sa iyo, Kagawad Eric Galiano. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out sa iyo. Geng, geng. Bumapanood ko ulit yung mga So, ganito po yung sitwasyon ng kalakaran ng bentahan po ng kanilang mga isdang mabibili sa Malabon Fish Market at talaga nga naman ay nakita po natin yung mga presyuhan. So, mababa po yung mga presyo ng kanilang mga latag at talaga yung mga sapsap na ating pong nakikita ay mura po na 100 pesos na kilo. Kabayas po ay 200 pesos na kilo. So, mababa po yun sa mga demand po na kanilang mga inilatag dito sa Malabon Fish Market. Matibay na pandikit ang hinahanap nyo. Subukan ninyo ang original na Pinoy pandikit na gawang Pinoy na tinatangkilik ng mga Pinoy. Lalo na sa mga sapatos nyo, sinilas, sandals, monoblock. Boss, magkano per kilo mo ngayon ng tilapia Batangas? 110, Boss Lando. 110 ang per kilo po ng tilapia Batangas po dito, no? Magaganda po yung mga latagan ng tilapia. So, shout out sa iyo. Nakaisa ka na naman sa kanya. Shout out. Talaga nga naman, napakagaling mo talaga mga umacting. Wala Hindi pinaporma, hindi malaman kung ano gagawin ni Boy Bangus sa'yo. Mahinang klase nila. Mahinang klase nila lang ngayon si Boy Bangus at hindi pa siya nakakapagsalita sa atin at hindi siya makapag-react sa nangyari. Oo, tama. So, hindi ko rin siya ma-interview dahil nagmamadali rin tayo. Kaya nga, nang hinawakan ko, pawis na pawis, amoy gilik. Alright, so yun na nga po at thank you, El, salamat. So yun na nga po at nakausap natin si Boy Tilapia. At dito tayo sa mga per kilo, no? May mga tumpukan din po mga latag. Puro hipon po at wala po silang latag na mga golden pompa, no? So 330 sa mga hipon, may tumpukan po na 100, no? May 50 pesos din po na tumpukan. So mga panghalo sa gulay, 50 pesos lang po. So yan po yung update natin. Dito naman po ay 320 na kilo ng mga hipon. So shout out sa iyo, Maeng. Pila-pila mo na kayo mga suki, ha? Yun ang kagandahan kay Boss Maeng, dinaanan ko na. Pila-pila lang kayo, no? 140 kung ano po matampot. Boss Maeng, shout out sa iyo. Ayan. Puro bangos ang pinagkakaguluhan, no? 130 isang piraso. So yun po yung presyo ng mga bangos ni Boss Maeng. 130 kada piraso. Yun ang kagandahan. Pila-pila muna. Masarap yung magantay. Salamat sa iyo, Boss Maeng. Thank you.